Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng barkada ko na itago na lang natin sa pangalang Toto. Taong 1997, San Jose de Buenavista, Antique. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinatilyo itong si Toto. Dahil sa maitim nitong kulay, ay palaging naaasar si Toto ng kanyang mga kakilala. Dumating na nga sa puntong wala na itong naging kaibigan, kaya napagpasyahan na lamang nitong hindi na lumabas ng kanilang tahanan. Hindi naman lahat ng tao sa kanilang lugar ay pinipintasan itong si Toto. Meron din itong mga kaibigan na kadalasan ay kanyang mga kadugo lamang, kamag-anak. Maliban sa pagiging maitim ni Toto, ay hindi rin maipagkakailang meron itong sakit sa pag-iisip. Normal naman si Toto kapag hindi nalilipasan ng gutom. Umaatake lang ang kanyang sakit kapag nalilipasan siya at nagkakaroon ng problema ang kanyang ina. Lumaki kasi itong dikit sa kanyang mga magulang, kaya ayaw ni Totong makita ang kanyang inang nahihirapan. Itong barkada ko naman na ito na itago na lang natin sa pangalang Utik ay naging kaibigan ni Toto, gawa ng magkababata silang dalawa. Paminsan-minsan ay dumadalaw si Utik kila Toto upang kumustahin ang kalagayan ng kanyang kaibigan. Isang araw, inutusan itong si Totong bumili ng sahog para sa kanilang niluluto. Hindi naman pwedeng ang ina niya ang bibili sa kadahilanang masusunog ang niluluto nito. Habang naglalakad si Toto, ay meron siyang nakasalubong na dalawang batang panay ang pangungutya sa kanya. Dahil sa sobrang inis ni Toto, ay pinatulan niya itong dalawa. Hinabol niya ang dalawang batang yon at nang madakip niya ay pinagpapalo niya ang mga ulo nito. Habang tumatakbo ang dalawang bata, ay panay naman ang pag-iyak nito at sumisigaw ng tulong sa kanilang mga magulang. Hindi naman ito pinansin ni Toto dahil alam niyang ginawa niya lamang ang nararapat para sa ugaling ipinakita ng mga batang nangungutya sa kanya. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad din namang tumungo si Toto sa tindahan upang bilhin ang mga sahog sa kanilang pagkain. Pagbalik ni Toto sa kanilang tahanan, ay ibinigay niya naman kaagad ang ipinabibili ng kanyang ina. Nay, meron akong sinaktang mga bata kanina. Masyado na kasi silang sumusobra sa pang-aasar sa akin eh. Hindi ko na kasi matiis, Nay. Kaya nagawa kong saktan yung mga batang yun. Pagtatapat ni Toto. Nang marinig ito ng kanyang ina, ay halos hindi yun makapaniwala sa ginawa ng kanyang anak. Pinalaki niya kasi si Totong merong takot sa Diyos at respeto sa kapwa. Marahil ay nasagad na ang pasensya ng bata, kaya nagawa niyang manakit ng kanyang kapwa. Huwag mo nang alalahanin yan, Toto. Kapag merong pumunta dito at nagreklamo, ako nang bahalang kumausap. Huwag ka nalang magpakita para maiwasang magkaroon ulit ng panibagong hindi pagkakaunawaan. Sagot naman ng kanyang ina. Matapos nilang kumain ay pinili ng mag-inang lumabas ng kanilang tahanan upang kunin ang mga bunga ng kamoteng kanilang itinanim. Nakasanayan kasi nila Totong magmeryenda ng kamote tuwing sasapit ang hapon. Pagdating ng kanyang ama galing ng trabaho, ay siya namang pagsama nito kay Toto patungong Pantalan. Palagi kasing dinadala si Toto ng kanyang ama patungo sa Pantalan upang magkaroon silang dalawa ng oras. Ang kanyang ina naman ay nananatili sa kanilang tahanan upang gawin ng mga gawaing bahay. Habang naglalakad sila Toto sa Pantalan, ay doon niya nakasalubong ang dalawang batang kanyang sinaktan.
Kasama nito ang kanilang mag-ina na umiiwas na tingnan siya. Ang mga anak naman nitong nasa edad 10 ay nakatitig kay Toto na para bang gusto siya nitong lamunin ng buhay. Nang marating nila Toto ang pantalan, agad niya namang sinabi sa kanyang ama ang pagtitig ng 2 bata. Doon na din ipinagtapat ni Toto ang kanyang atraso sa 2 batang yun. Sino ba dun, Toto? Yung anak nila Telma baka mo? Tanong ng ama niya sa kanya. Opo, Tay. Namumuro na kasi yung 2 yun eh. Walang araw na hindi ako tinutukso ng mga ito kapag nagkikita kami. Sobra-sobra na kasi sila, Tay eh. Anong akala nila? Hindi ako nakakaramdam ng sakit? Sagot naman ni Toto. Nang mapansin ng ama ni Toto ang panlulumo ng kanyang muka, ay agad din naman siya nitong nilapitan at niyakap. Hindi na muli pang nagsalita ang kanyang ama, pero bakas sa mukha nito ang pag-aalala. Isang araw, nautusan si Toto at ng kanyang matandang kapatid na tumungo sa pinagtatrabahuhan ng kanyang ama upang maghatid ng pagkain. Habang sila ay naglalakad, panay ang kanilang usapan tungkol sa mga larong nais nilang gawin pagbalik nila ng kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas ay nadapo na sila Toto sa bahay ni Aling Thelma. Doon na biglang nagbago ang asal ni Toto nang makita niya si Aling Thelma mismo na nag-uutib-utib. Para sa mga hindi nakakaalam, ang utib-utib ay gawain ng mga taong may karga. Ito ay ang pag-uusal nila ng napakabilis at hindi naririnig ng kanilang mga kasama. Ang tanging makikita mo lang sa mga taong marunong mag-utib ay ang pagbuka ng mga bibig nito. Magmula nung nagkatinginan sila ni Aling Thelma at si Toto, ay hindi ito tumigil sa pagbuka ng bibig nito. Kahit malayo ay kitang-kita ni Toto ang ginagawa nitong kakaiba. Paglagpas nila ng bahay nito, ay nasipat pa ito ni Toto na naglalaslas ng pulso niya. At hinahayaan niya na ang mismong dugo niya na tumulo sa lupa. Matapos itong makapagpatulo ng dugo sa lupa, ay agad din naman itong pumasok sa kanilang tahanan. Dahil sa mga nasilayan ni Toto, ay halos umatake na naman ulit ang kanyang sakit. To, napano ka? Hindi ka ba pinakain kanina ni Inay? Tanong ng kapatid niya. Napapansin na kasi nito si Toto na umiiling-iling na isang senyales na umaatake na naman ang sakit nito. Dahil sa mga nasipat ng kanyang kapatid, ay nagawa nitong buksan ng pagkain para sa kanilang ama upang pakainin itong si Toto. Pero kahit anong subo ang gawin ng kapatid ni Toto sa kanya, ay hindi ito kumakain. Hanggang sa ilang minuto lang ang lumipas at biglang humandusay si Toto sa lupa habang nangingisay-ngisay. Nang malaman ng ama ni Toto ang balita, ay agad rin naman niyang pinuntahan ang kanyang anak sa pagamutan. Nadatnan niyang medyo maayos na ang kalagayan ni Toto, na labis na ikinapanatag ng kanyang kalooban. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, ay doon na sinabi ni Toto ang mga nangyari sa kanya. Tay, nakita ko si Aling Thelma. Parang nagsasalita sa hangin kanina pagdaan namin eh. Tapos nung tiningnan ko siya, parang gusto niyang patayin yung sarili niya eh. Kasi hiniwa niya yung pulso niya. Pagsasalaysay ni Toto. Nang marinig ito ng kanyang ama, ay agad naman itong hinila ang ina ni Toto upang kausapin. Habang nag-uusap ang mag-asawa, ay rinig na rinig ni Toto ang pinag-uusapan ng mga ito. Pasimple kasi siyang sumunod kung saan tumungo ang kanyang mga magulang. Demonyo talaga yung Telmang yan. Hindi ba yan titigil?
Makakapatay talaga ako ng tao, Teresita, kapag nalaman kong ginugulo niya ang anak natin. Galit na wika ng kanyang ama. Noy, baka naman nagkamali lang ang bata. Hayaan mo na't kakausapin ko yang si Thelma. Sagot naman ng ina ni Toto. Matapos nilang makapag-usap, ay agad din naman itong bumalik sa kinaroroonan ng kanilang anak. Unti-unting ibinaling ng mga ito ang kanilang paksa sa ibang bagay upang makalimutan na ni Toto ang kanyang mga nasilayan. Kinaumagahan ay agad namang tumungo sila Toto sa kakilala nilang albularyo. Ayon sa ina niya, nanais niya lamang patingnan ang kalagayan niya upang gumaling na siya sa lalong madaling panahon. Siyempre, dahil sa sinabi ng kanyang ina, ay hindi napigilan ni Totong maging masaya para sa kanyang sarili. Pagdating nila sa bahay nito, agad namang kinausap ng kanyang ina ang albularyo. Oh, Toto, napadalaw kayo ng ina mo. Bungad na wika ng albularyo. Kaya nga boy, magpapakonsulta ho kasi kami tungkol po sa kalagayan ko. Sagot naman ni Toto. Matapos nilang magkumustahan, ay agad namang kinausap ng ina ni Toto ang albularyo ng masinsinan. Nang makausap na ito ng kanyang ina, ay agad din namang bumalik ang dalawa sa kinaroroonan ni Toto. Ilang minuto pa ang lumipas, ay natapos na ang pagtingin ng albularyo sa kanya. Bago sila tuluyang umalis sa bahay nito, ay merong ibinigay ang albularyo kay Toto na isang pangontra. Nakasilid ang pangontrang yon sa isang telang pula na siyang pinahawak kay Toto. Pagbalik nila sa kanilang bahay, ay doon na nag-umpisa ang mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Habang natutulog si Toto ay bigla itong nagsisisigaw sa kanilang tahanan. Dahil sa lakas ng sigaw ni Toto, maging ang kapitbahay nito ay nagulangtang ng 10 oras ng gabi. Ang mga magulang naman ni Toto ay agad tumungo sa kanyang kinaroroonan upang alamin ang nangyayari sa kanilang anak. Pagdating nila sa silid ni Toto, ay doon nila nakita ang bata na humahawak ng mahigpit sa kanyang tiyan. Animoy hinampak ito ng hangin dahil sa ginagawa nito sa kanyang tiyan. Nang makita ito ng kanyang ina, ay agad din namang nilapitan ng mga ito si Toto upang pasanin at dalhin sa pinakamalapit na pagamutan. Lumipas ang gabing yon at sa awa naman ng Diyos ay gumaling si Toto. Pagsapit ng pangalawang linggo, ay biglang meron na namang nasipat si Toto na 2 batang dumaan sa kanilang tahanan. Ayon kay Toto, na nakita niya ang anak ni Thelma na merong suot-suot na kulay itim na tela sa mga ulo nito. Kasama nito ang kanyang ina habang naglalakad sa kalsadang malapit sa kanilang tahanan. Dahil sa nakahiligan ni Totong tumambay sa kanilang bintana tuwing hapon, ay doon niya nakita ang kakaibang pangyayaring yon. Dali-dali siyang tumungo sa kanyang inang abala sa mga gawaing bahay upang tingnan ang kanyang mga nakita. Agad din namang lumabas ang ina ni Toto nang marinig nito ang sinabi ng kanyang anak. Pero paglabas nila ng kanilang bahay, ay wala silang nakitang kahit isang anino nila Thelma. Nagsilbing palaisipan para sa ina ni Toto ang kakaibang ikinikilos ng kanyang anak. Sa pagsapit ng Biyernes, doon na inatake si Toto ng isang kakaibang karamdaman. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ay nakita ng mag-asawa at mga kapatid ni Toto ang pagsuka nito ng dugong merong mga halong insekto. Dahil sa alam nilang barang yon at kagagawa ni Thelma, ay agad din naman silang nagpatulong sa albularyong kilala nila.
Halos lumipas ang ilang oras na pakikipaglaban ng albularyo sa mambabarang. Thelma! Alam naming ikaw yan. Wala namang ginagawa ang batang ito para pahirapan mo ng ganyan. Huwag mong hayaang Thelma na mapatay pa kita! Sigaw ng albularyo. Ang mga magulang naman ni Toto noong mga oras na yon ay mahigpit ang pagkakahawak sa kanilang anak upang hindi ito makapumiglas sa ginagawang panggagamot ng albularyo. Roberto! Wala kang alam sa hidwaan namin dito. Huwag ka nang tumulong at baka ikaw ang isunod ko sa batang to. Dugo ang inalay ko sa demonyo. Kaya hindi mo ito kayang gamutin. Hayaan mo na lang ako, Roberto, na gawin ang gusto ko. Tandaan mo, napakalakas namin tuwing hating gabi. Wala kang kalaban-laban. Wika ng nilalang na nasa loob ni Toto. Nang marinig ito ng albularyo, ay dahan-dahan itong napaatras sa kanyang kinatatayuan. Ilang minuto lang ang lumipas, ay nakita ng albularyo na umiiyak ang mga magulang ni Toto. Dahil sa awa niya sa mag-asawa, ay pilit niya pa rin itong tinulungan sa abot ng kanyang makakaya. Habang abala ang albularyo sa ritual na kanyang ginagawa, ay siya namang paggambala sa kanya ng nilalang na nasa loob ni Toto. Sinasabayan siya nito sa kanyang mga binibitawang usal na parabang nang iinsulto. Hindi naman ito pinapansin ng albularyo sa kadahilanang nakatuon ang wisyo nito sa kanyang usal. Lumipas pa ang ilang minuto at biglang itinarak ng albularyo ang kamay nito sa dibdib ni Toto. Kasabay ng pagtarak ng albularyo ay ang pagtawa ng napakalakas ng kaluluwa na nasa loob nito. Matapos yan ay bigla rin namang naglaho ang nilalang na nakasapi sa loob ng bata. Dahil sa mga pangyayaring yon, ay binigyan na lamang ng karagdagang proteksyon ng albularyo ang kawawang bata. Kinaumagahan ay siya namang pagbisita ni Utik dahil sa narinig nitong nangyari sa kanyang kaibigan. Pagdating niya sa bahay nila Toto, ay nadatnan niya ang kanyang kaibigang hindi na nakakatayo. Nakatitig na lang din ito sa malayo na parabang napakalalim ng iniisip nito. Ang mga magulang naman ni Toto ay tumungo na sa bahay nila Thelma upang kumprontahin ang mga ito. Pero pagdating nila sa bahay ni Thelma, ay bigo silang makita ang kinaroroonan ng mga ito. Pinili na lamang nilang bumalik sa kanilang tahanan upang samahan ang nahihirapan nilang anak. "Tiya, ano ho nangyari kay Toto?" tanong ni Utik. "Mamaya, Utik, sasabihin ko sa iyo ang nangyari kay Toto. Magkape ka na muna dahil alam kong pagod ka." Sagot naman ng ina ni Toto. Matapos nitong makipag-usap, ay agad din naman itong tumungo sa kinaroroonan ni Toto. Tinitingnan lang ito ng kanyang ina habang patuloy ang pagluha nito. Ang ama naman ni Toto ay lumabas sa kanilang bahay at walang habas na pinagsususuntok ang mga puno ng saging. Dahil sa mga pangyayaring yon, ay naghanap ang ama ni Toto ng manggagamot na makakatulong sa kanilang anak. Pero ang karamihan sa mga nilalapitan niya ay walang naitulong sa kanila. Lahat ng mga sinasabi ng mga ito na ang ginamit na barang kay Toto ay isang sumpa ng demonyo. Wala nang paraan upang mailigtas pa si Toto sa kamay nito. Tanging himala at milagro na lamang ang kanilang maaasahan. Lumipas ang ilang araw at biglang nagkaroon ng butas ang likod ni Toto. Nasa itaas ito ng kanyang puwet na siyang nakakapangilabot tingnan. Butas-butas ang sugat ni Toto sa kanyang likod na halos makita na ang kanyang mga buto.
Dahil sa sobrang sakit ng nararamdaman ni Toto, ay ang ginawa niya ay tumakbo papaalis ng kanilang bahay. Nang marating nito ang kalsada, ay bigla itong napahandusay kaya ang ginawa niya ay gumapang na lang. Sa paggapang nito ay parabang nakaupo sa lupa at pilit itinataas ang kanyang puwetan upang makagalaw sa kanyang kinaroroonan. Nang makita ito ng kanyang ama, ay agad naman itong kinuha si Toto at dinala sa kanilang tahanan. Dahil sa nahihirapan na itong humiga, ay pinahiga na lamang ito sa duyan. Lumipas pa ang ilang linggo at napakapayat na ni Toto dahil sa kanyang iniindang karamdaman. Lumipas lamang ang 1 buwan at tuluyan nang namatay si Toto dahil sa hindi na nito nakayanan ang kanyang iniindang karamdaman. Kasabay ng pagkamatay nito ay ang paglabasan ng mga uod na hindi mabilang sa sugat nito sa kanyang likuran. Labis-labis ang hinagpis at pagkagalit ng pamilya ni Toto kay Thelma. Halos isumpa na ng ama ni Toto ang ginawa ni Thelma sa kanilang anak. Si Utik naman ay labis-labis ang panghihinayang sa kanyang kaibigan. Nang naging maayos na ang lahat, ay doon na ikinuwento ng pamilya ni Toto ang totoong nangyari sa kanya. Magmula nang malaman ito ni Utik, ay maging siya ay nagalit na din kay Thelma. Hinanap nila ito ng hinanap sa karatig lugar, pero bigo talaga silang makita pang muli si Thelma. Magpahanggang sa ngayon, ay hindi pa rin malilimutan ni Utik ang naging kamatayan ng kanyang kaibigan sa pamamagitan lamang ng bulong ng mambabarang. Okay, shoutout ko muna yung nag-renew ng badge na si Josh Gavaran. At ito naman yung promise ko para sa mga random subscribers natin. Andyan sina Janvis Channel, Berna Rubangganat, Yuan Taladro, Badith 32 Taiwan, Arlene Lubiano, Reggie Butas, A. Kamarig, No, Andy Boy CM, Denise Janel Galador, Mandy Corisay, Cecil Rodriguez, Herman Shoson, Vanessa Apilat Galia, Johanna T. Bantilo, Archie Divino, Shaira Duran, Gila Campoy, Joy Luriano, Elisa Sabutanan, Sai Rish, Jay Moreno, Baby Jean Official, Rian 391, Maria Patane, Joel Alverio Vlog, Presviteros Rose, Andrea Coronel, Glenda Capasio, Miles Away, Lealyn Corpuz, Mylene Lintag Official, Ivy Stan, Dimple Yumi, Alan Christopher Araniego, Steffi Jane Park, Malot, Ashley Cortuna, Realistic TV, Lourdes de Jesus, RJ Labutap, Vingeline 28 YT Gaming, Jeffrey Quijano, Nordic Baez, It's Me Jackie, Christine Enyola, at kay Edsel Gimeno. Ayan, para sa shoutout, comment lang ulit kayo sa pin comment natin. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.